in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Mag-haul na lang tayo guys. I-haul ko na to. Pero hindi ko alam kung gaano nakahaba yung vlog natin. Pag mahaba na yung vlog natin today, pakisabay ko na lang siya bukas na vlog. We'll see. Okay? Ito ay from Showco. And meron tayong dalawang bag. Yung una, ito ata yung una na in-order ko. Then, after 1 week nag-order ulit tayo. Hindi ko pa nare-receive to. Sabay sila dumating. O hindi naman 1 week. Siguro after 3 days. Na-sure ko naririnig niya ako kasi nagsha-shower si Jan. So, unahin natin yung... Binuksan ko na siya kasi tinignan ko kung alin dito yung first kong in-order. Tapusin ko nga muna si Jan. Mag-shower kasi parang ang ingay. Tapos na si Jan maligo. So, unahin natin yung una kong in-order sa Showco. So, meron dito dress na size 8. So, yung size ko ngayon ay nakakalito. Kasi minsan kasya ako sa size 8 and 12. 10. Hala, bakit hindi tayo dito kasya? Pero no, ang ganda niya kasi meron siyang paslit. Look at this one. But I don't think so I will fit yet. What's that? Dress. Ayan. But, one day, masusot natin to. Ang ganda niya, oh. Ano siya? Silk. Very soft na silk. So, ito yung size 8. Next is, ano siya, guys? Cord. Ito yung skirt. Ayan. Size 10 ata to. Australian 10. Then, US size 6. So, feeling ko kasya ako dito. Ito yung kanyang, ang ganda, diba? Kasi summer na kami next month. Ayan. Mayroon siya dito na zipper. May kita nyo na lang to one day, guys, sa aking mga vlog. Kasi susutin natin to pag nagkasya siya sa akin. High waist to, guys. High waist yan, na ganyan. Tapos, ayan. Basta may kita nyo na lang. So, in-order ko rin yung dalawa to, guys. Dalawa siya, ibang kulay. Team ng party namin ay pink. So, kuha tayo ng pink. This is size 10 din. Same lang nung white. Iba lang yung kulay. Ayan. Paano siya kasi off-shoulder siya, guys. Ang ganda ng pink. Powder pink siya. Ayan. Size 10 din to. Ipa-tissue siya dyan. And may silika. Alam nyo, guys, ipunin nyo yung silika. Kasi pwede siyang ilagay sa sapatos. And sa bag. Ako nilalagay ko to sa aking mga bags. Para hindi siya mag-moist. Tama ba? Basta, yan ang ginagawa ko. So, yan yung pink. High waist din to. Tapos, para may pa ruffles. And then, kulukulubot dyan. So, yeah. Hindi ko alam kung paano siya i-explain. So, yan yung itsura niya. And, eto yung isa na binili ko na pink. Pero yung pagka-pink niya ay darker. Ayan, basta pink din siya, guys. Pero parang sa, ano nyo, sa camera is para siyang red. Pero pink siya. Kalagay dito is hot pink. Ayan. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero hot pink yung description sa kanya. So, etong kinuha natin para sa, eto yung plano kong suotin sa party. O kaya eto. So, kahit alin dyan sa dalawa. Ayan. Kasi ano siya, guys, yung parang insert ko kaya yung siguro insert ko lang pag nahanap ko yung mga pictures nito, insert ko para may idea kayo kung anong itsura niya. Kaya ito maganda to, naka-jeans yung model nito. Pero ang ipa-partner ko dyan ay in-order ko yung ipa-partner ko dyan. Eto. Anong size ba to? Size 10 din ata to. Yes, size 10 din siya. May in-order akong skirt. Nabayaran ko siya. Kaso, kinansel nila, siguro naubusan na ng size.
Kasi binayaran ko, nirefund nila ako. So, wala yung skirt. Ang plano ko sana, i-partner ko siya sa skirt o kaya dito sa shorts. Dahil wala yung skirt, dito na lang sa shorts. So, ito, high waist din to. Size 10 din yung kinuha ko. Ayan. And, ang dami ko na naman biniling damit. Itong isa, dress to na. Ang ganda ng, basta flowy siya guys, na very silky, na madulas. Ayan yung harap. May palaso-laso dyan. Then, ito ba yung harap? Yes, ito yung harap kasi ayan yung likod niya. Ang size niya is size 8. Yung size 8 parang malaki pa sa size 10. So, we'll see. Ito, maganda to guys. Ano rin siya, off-shoulder na long sleeve na pwede itong pang beach na naka high waist bikini ka lang. Kasi yun yung model nito ata. Naka-bikini siya na pang beach. Tapos ito sinuot niya. The zipper sa likod. Ang size niya is size 6. Hala, kasya kaya tayo dito. Feeling ko hindi tayo kakasya dito. Pero yeah, kinuha ko siya kasi motivation natin na magpa size 8 and 6. Ito naman is, panggabi to. Panggabi. Hindi, dress siya na parang 90s. Ang ganda niya lang. Oh, diba? Look at this hand. What's that? Like dress. You can wear this as a dress, night dress. I don't think so raw. Or night gown. It's just a knock, yeah. Sabi ni Jan, hindi raw to pwedeng dress. Kasi yung babae, naka-dress to ginamit niya, hindi night gown. Pero ang ganda, kaya kinuha ko din. Ang ganda. May palay siya dyan, oh. Sabi ni Jan, hindi daw. Yes, you can, Han. Because this is dress. May palay siya dyan, guys. Ay, ang ganda nito. I like the fabric. Ayan. Combination siya ng lace and silk na madulas na sobrang soft. Ang ganda. We'll see kung saan natin siya isusot. Pang nightwear ba siya or maxi dress. See, Han? Maxi dress. Maxi dress yung nakalagay. Ang ganda din ng pagka-model nun ni ate. So, yan yung ito. Dito sa aking bag na yan. Then, ito yung second order ko. Ito, ang ganda nito. Pang summer to. Ay, ang ganda ng tela. Very soft na. Cotton. Ay, ang ganda. Ayan. This is, what size is this? Ito na lang yung last size. Size 6. Ako na talaga. Size 6 to guys na may zipper sa likod. Ayan. Parang malaki nga ang size 6, diba? Yung size 10 parang may maliit. May maliit. So, depende kasi yan sa brand din kung anong brand yung ating binibiling damit. Minsan nagkakasya ako sa 8. Minsan, depende sa brand nga. So, kaya kinuha ko 8, 10, 6. Diba? Dress siya guys na pa isang shoulder lang siya. Ay, feeling her, ayan. Ang ganda rin kasi na nag-model nito. O, diba? Feeling ko hindi pa tayo dito kasya. Pero itong gagawin natin na motivation na magkasya tayo. So, ayan, ang ganda. May zipper siya dito. Size, ito na lang kasi yung last size. Size 8. Tingnan nyo yung size 8. Diba ang liit? Yung size 6, ang laki. So, depende rin sa cut. So, yan. Hinanap ko yung shirt nito, pero hindi available. Ano siya, guys? Chaleco. Ayan. Chaleco. Blazer na sleeveless. Blazer na sleeveless. Ano yun? Ayan. Ang ganda nito. Ang ganda na nag-model nito. Dapat naka-shirts pa lang dito. Ang ganda ng tela. May paslit siya sa likod. Buttons. Size 8. Color pink siya. Ayan. Ito, ang ganda rin ito. Look at this one, Han. Bird. Huy! Ayan. And, so, pwede ako magpili dito na gamitin sa kasal ni Emma. Kasi si Emma, ikakasal sa April. So, yan. Ayan siya. Hindi nyo siya ma-appreciate ngayon. Detalye yung ano niya sa shoulder. And zipper. Size, ano ba to? Size 8, tingnan nyo. Diba?
Sana magkasya tayo. Tapos may pa-lace siya dyan. Ayan, basta maganda yung detail. Ayan yung detail niya guys. Oh. Lace and parang mayroon siyang bendable na wire. Ay, ang ganda rin ng tela. Tube ata to, yes. Tube siya guys. Ayan. Na maxi dress. Size 8. Deceiver siya. Deceiver. Gusto ko sanang bili nito yung malaking size kaso wala silang available. So, kinuha ko na lang yung nag-iisa na lang ito eh. Ay, hindi. Meron pa palang mas maliit dito. Ayan. Oversize siya na parang top. Rust. Ayan. Butones siya na may pa-belt. Pero mas maganda itong walang belt. Yung parang loose-loose lang na t-shirt. Not t-shirt. Ang long sleeve. Basta maganda yung nagsuot din ito. Ito size 6 to. Ito lang yung size nila eh. Ayan. Dalawa. May size 4 and may large ata. Ayan. Ganito naman yung itsura niya. This is size 8 or yeah, size 8. Tingnan nyo. Iba-iba yung ano niya. Yung malaki rin siya parang size 8. Tapos may pa-window siya dyan sa harapan. Di zipper sa likod. Ayan siya. Ano siya? Parang pwede siyang suotin sa beach. Parang summer dress. Ito yung size 8. Iba din pala to. Wala tong belt. Pero di botones din siya. O, maganda yung size 8 kasi loose. Ayan, tapos naka-short ka lang nito. Tapos ang press ko ng tela niya. Ito yung last. Ito, ang ganda na nagsuot ng model nito. Ay, ang ganda nito. Ang ganda ng tela niya. Oh. Diba? Kung na talagang magbabackless sa likod. Hindi na. Ganyan yung likod niya, guys. Pwede mo siyang itali. Ayan, adjustable. Basta parang cross-cross ata to sa likod. Tapos di-zipper din siya. Then yung harapan niya is, ayan. So, pwede siyang i-adjust sa likod. Eto. Ganyan yung itsura niya. Basta maganda yung, maganda to nung nasa website. Size 6. So, eto yung last, guys. May pa-slit to eh. May pa-slit. Yes, ayan. Size 6. Ayan. So, yan yung haul natin, guys. Ang kalat-kalat ko na. Tingnan nyo na yung kalat dito. Ayan. O, diba? Okay, so, depende kung gaano kahaba yung vlog natin today. Pag hindi siya ganun kahaba, isama ko to. Pero pag mahaba na, para bukas na lang to, ha? So, yun, guys. Thank you. See you tomorrow. Good morning, guys. Happy Friday. Today is November 24. Anong oras na ba? Si Jan, kanina pagising, nakaligo na yun, nasa baba lang siya. Ito na pala yung ibang gamit. Maliligo lang tayo. And uwi na. Buksan muna natin yung kurtina. Tingnan natin yung itsura sa labas. Kung makulong din ba or okay. Ayan. Okay naman. May nakikita akong blue sky. Ayan yung view natin dito. Nandito sa right side. Ayan. Parang ang peaceful pa kasi maaga pa. Okay. Hindi natin alam kung sa baba. Baka traffic na. Okay, mag-ano muna ako. Maligo. Step 달려와줘 like a love 날 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 밀려서 잠깐 거릴 거 yeah 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음 slow down 모든 게 좋아 Sunshine shine Just take my hand You 허소용 길만 기다리는데 왜 모르니 Yeah I'm ready One step 달려와줘 like a love So, ayan na yung ating look for today. Wide leg na pants from
Last year, nung nag-caravan life kami sa isang surf store ko din siya nabili. And then, yung ating top ay from Zara. And then, yung sapatos natin ay the same pa rin kahapon. Yan. And magbi-blazer pala tayo. Si Jan nasa labas na kanina pa. May blazer din pala tayo. So, ayan siya with the blazer. Dito natin pakita. Ayan. So, yan na. Okay, let's go, let's go. Pagalitan tayo ni Johnny Boy. Nakalabas na tayo. And si John, mag-check out lang siya. Ang ganda ng hotel. Nasa ano pala kami? Nasa level 18 kami. So, punta tayo ng Starbucks. Naka-order na pala tayo. Hintayin na lang natin na tawagin yung pangalan natin. Nag-order din ako ng ham and cheese croissant. Nag-Instagram muna tayo habang naghihintay ng order. Sila pala yung croissant and banana bread. Yung hot chocolate na lang hinihintay natin. Sakar ko na ito kainin. Ayan yung banana bread. Hininit nila yung banana bread. Ito na yung ating hot chocolate. Yung time pala is 9:03. Di dyan ang aga niya nagising. Narinig ko na siya naliligo. And after niya maligo, ginising niya na rin ako. Kasi gusto niya makauwi ng maaga para pagdating ng mga bata nandun na kami. Di ba ang aga pa? Traffic na. Traffic na doon, oh. So, nasa bridge na tayo. Compare kahapon, mas mabilis tayong nakaakyat. Yung pababa ang mas busy kasi maraming papasok sa city siguro or sa ewan ko kung saan sila papunta, pero mas marami ang trucks. Ayan, di ba? Dire-diretso tayo kahapon. Halos 45 minutes tayo dyan, oh. Lang talaga natin. Ayan, malapit na tayong bumaba sa bridge. Ang traffic pala talaga dun sa side, guys, papasok sa city. O, hindi rin sila gumagalaw. Kanina pa yung dun sa unahan. And dito, tingnan nyo ang bilis ng patakbo dito kasi wala masyadong traffic. Dun tingnan nyo, diba? Nakastop sila dun sa right side. First stop, Pagas tayo. Nakalabas na tayo sa hindi pa tayo nakalabas sa Melbourne. This is still Melbourne, right, Han? Yeah. Nakalabas lang tayo sa tulay. And magmamakas daw siya. Kainit. Hindi ako nagbe-breakfast, pero today, mag-breakfast tayo. Hindi tayo ngayon stricto sa aking diet. Siguro mag-streak ako sa January na kasi 6 days na lang ba? Sa Friday. Ano ngayon? Friday ngayon? Yes, Friday. Next Friday, nandito na yung mga Inday. So, kakain tayo nun. Kakain tayo ng kakain. Sarap. Sa January na ako mag-strict sa aking diet. Mag-strict sa aking diet. Kasi ngayon, ang hirap eh. Kasi maraming
ganap. Kasi magki-Christmas. Then, may party din tayo sa family. Grabing traffic sa papasok. Kita nyo yun kanina? No matter kung anong oras. Kasi kami hapon na nun, di ba? Mag-alauna na. Paswa na kami nun eh. Nakapasok, nasa bridge. Ngayon ang aga pa eh. Ganun naka-traffic. Harap. Si Holly gustong gusto to. Pero hindi ko siya uubusin. Bibigay ko kay dyan yung banana bread. Kamusta kaya yung ni Kuya? Yung advance party nila for graduation. Hala, next year guys, may high school na ako. My God, I can't imagine. I can't believe as well na high school na si Kuya. Next year. May binata na ako. May binata na kami ni Johnny Boy. And trinay on ko yung mga damit na hinol ko sa inyo. Halos gusto ko silang lahat. Yung iba hindi lang nagkasya. Kasi wala akong katulong. Kasi dyan nakatulog na siya. Wala akong katulong mag-zip kasi halos di-zipper yun. So siguro kung may ganun-ganun, may tumutulong sa akin na mag-zip nun, baka nagkasya yun. Pero feeling ko, I need more like mag-loose a little bit loose dito sa aking sa upper body. Kasi yung upper body ko is medyo malusog pa siya. Parang unang lumiliit sa akin is yung tiyan. Pero may tiyan pa tayo, may puson pa ako guys. Pero napansin ko mas lumuwag yung aking mga kasuotan na una sa kasi parang napansin ko yung unang lumuwag ay yung dito sa my belly. Pero yung dito sa upper, ganun pa rin yung, di ba nakita nyo na? Yung dito sa upper ko is medyo siya, malaki kasi nagkasya ako sa 8, nagkasya ako sa 6, may 6 ako yung yellow, size 6 yun, nagkasya ako dun. Tapos may mga size 8 na nagkasya ako, and then meron din na size 8 na hindi ko talaga siya masip. So, gawin natin yun na inspirasyon na magkasya tayo dun. So, sa January na tayo mag todo diet na naman todo. Kumakain pa rin ako ng kahit na anong gusto ko. Pero hindi nga lang yung halos araw-araw. Kakainin ko siya. For example, may gusto akong kainin. Oops. Dito na si John. Magpa-park lang siya malapit sa may McDonald's. Nagbayad na siya sa petrol niya. So, paano ba may crave ako? Kakainin ko yan. Lulutuin ko yan. Tapos, kakain tayo. Then, pag na-okay na ako, like, na-satisfy na ako sa cravings ko, I'm good. Then, the next day, back on track naman ako sa diet. Ganun yung ginagawa ko. Pag may gusto, halimbawa, yung igado, crave ko yun. Gumawa ako, tapos nung nakain ko siya, okay na ako. Tapos parang ngayon, okay na ako na hindi mo na ako kakain ng igado. Pero baka lang na sure, baka magluto tayo sa Christmas party namin. We'll see. Diba, ang dami ko nang sinabi. So, in fairness doon sa mga binili ko, lahat gusto ko siya. Lalo na siguro kung nagkasa yung white, yung parang may wire, maganda yun. Pero hindi ko nga siya masip sa likod. Pero I need, kung gustong gusto ko talaga siya, kailangan ko talaga magpaliit, magpa-size 4. Size 8 yun, hindi siya kasya. Kasi may mga size 8 na kasya sa akin na as in, kasya siya. Yung size 6 nga, kasya sa akin. And nabili ko pala yun. Kaya ko pala nabili yung mga damit na yun. Ang hinahanap ko lang ay pink na dress. Pero nung nakita ko yung website na yun, ayun, napabili na tayo. And then yung iba doon kasi sale din. So, parang 30, 20%, 30% sale. Kaya, binili natin. And then, ano ko na rin siya, regalo ko sa sarili ko kasi 'di ba, nagda-diet tayo. Regalo advance Christmas birthday ko siya para sa akin. Baka kasi sabihin niyo, ang dami mo ng damit. Yung iba pinamimigay ko naman,
Like, na-donate ko na yung iba. So, eto, tulad nito, maluwag na to sa akin. Ayan, maluwag na siya. Pero gustong gusto ko siya. Kasi, flowy siya. Pero kasya pa ako kahit maluwag siya. Kasi dati, ano siya talaga, tight siya sa akin. Kasi malaki talaga, lumaki yung belly ko tsaka yung pusong ko. Pero ngayon, kasya pa naman siya. Marami na tayong space. So, at least may nakikita akong improvement sa aking katawan. And then, nakaka-happy lang. Diba, 6 minutes na to, guys. And yung ano pala, guys, yung co-ords na pink tsaka white, gustong gusto ko sila. Size 10 yung size nun. Tamang-tama yung sa top na size 10. Yung sa belly, yung skirt, medyo maluwag siya, pero okay pa siya. At least may space ako pag kumain. Pero yung ano, yung top, kasyang-kasya sa akin yung size 10 na yun. Diba? So, hindi mo talaga alam kung anong size ng katawang. Hindi ko talaga alam kung anong size ng katawang ko. Kasi nagkasya ako sa 8, nagkasya ako sa 6, kasya ako sa 10. So, depende na lang talaga kung anong tela, at saka kung anong brand. Kasi, yung iba, like yung sa Kmart, yung kinuha ko, size 12. Size 12, tamang-tama lang sa akin yung denim na ano, yung kasama ko si Sa, kung napanood nyo yun. Size 12 yun. And kasya lang siya sa akin. O diba? So 10, 8, 6, 14. O diba? Hindi ko alam kung anong size ko. So at least dun sa shop na yun, alam ko yun kung anong size ang kukunin ko. Okay, mamaya na lang guys. Ang dami ko nang sinabi. Ayan si Johnny Boy. Nakuha niya yung kanyang. What did you order, Han? Just one sausage McMuffin and a hash brown. Oh. On diet. You're on diet. Oh yeah. Isa lang. Before kasi dalawa. So this time you just get one. What? May mali? It doesn't come with an egg. Oh. And she goes, oh, it doesn't come with an egg. So that's good. And then it's got an egg. Oh. How do they stuff that up? Well, egg is good for you, Han. Daka Protein. Daka daw. Crunchy. Nilalagay niya yung hash brown sa kanyang burger. Maubos ko na pala yung ating hot chocolate. Hindi siya ganun ka-sweet kasi sabi ko wag masyadong sweet, and hindi ko rin siya pinalagyan ng marshmallow kasi tinanong niya kung gusto kong marshmallow, sabi ko hindi. Parang palagay tayo ng cream, hindi ba? Cream is like, masarap kasi siya with cream. Bigyan natin kay Johnny Boy yung banana bread kasi warm pa siya eh. Sa kanya naman talaga to. Here you go, babe. Welcome. Ta means thank you. Ano? Good? Yeah. Sarap ang banana bread ng ng Starbucks. Taste banana, char. Sa Hamilton na pala kami, guys. And ang daming ganap sa road na to. Kanina may sa road naman, ngayon naman sa poste. And kanina rin mayroon din sa poste sa kabilang side naman, ngayon dito. Ayan, kahit umuulan, ang sisipag talaga nila, no? Mga Australian. Masipag din tayo mga Pinoy. Pero yan, kuryente kaya yan. Maulan sa kanila ginagawa. Si Kuya, bata pa niya. Bata niya pa. We are home, guys. Eksaktong 2:00. Nakarating. Nasa labas pa tayo. Ka-stop lang namin. Then, ibababa ko lang yung mga yan, yung mga hinol ko sa inyo. Tapos, si Jam punta ng shed para kunin na yung caravan. Kasi next Friday, nandito ng ating mga bisita. So, kunin na ni Jan yung caravan sa shed para ma-set up na nga dito. And gusto rin kasi ni Jan na mahugasan yung caravan kasi ang tagal niya rin sa diba? Sa shed. So maalikabok yung caravan. Yung outside ba maalikabok. Pero yung loob malinis na yun eh. Na lang, dust na lang. So yun yung ating next after nating ma-settle yung mga bagay-bagay dito sa loob ng car. Pasok ko, wala pa yung mga bata kasi pa lang naman, 2:00. Hindi pa binuksan nito. Wait lang, buksan ko muna yung shed. Para tayo makakapasok. Okay.
You want me to close? Close. Binuksan ko yung shed kasi nga gusto ko muna ibaba yung ano. Yung mga yan. Sabi ni Jan, no, we're going to the shed. Kasama pala ako. Kasi i-assist ko siya doon. Look at this. Oh, what? That's yours. Alright. No, that's... Ikaw kuya nag-drive. Ang daming ano. Kasi nilinis niya to bago kami umalis eh. Binacuum niya. So ngayon, siya kayang... Sa kanya yun ang mga ano, dumi sa sapatos. Ikaw yung labas ng labas kasi nag-ano ka, nagpapausok ka. Nag-stop ata kami 3 times para mag-break siya. Smoke break. Okay. Sama tayo sa shed. So, yung ginawa niya sa bahay, kaya tayo nag-stop doon. Minove niya yung car niya, yung ginagamit niya pang fishing. Kasi doon natin ilalagay yung caravan. So, minove niya lang yun. So, akala ko kasi bababa ko na yung mga yan. Maya-maya, mga 1 hour and a half. Dito na yung mga bata. Ayan, dito na tayo. And kinuha niya rin pala yung susi dito sa shed. Kaya din pala tayo nag-stop sa bahay. Aside sa pag-move ng car niya doon. So yun ni dyan yung generator para mabuksan natin to. Kasi wala pa ditong kuryente. So may generator tayo dyan. Pwede niyo. Para mabuksan yan. Parang pula ng ating pa-foundation. Nadamihan ko ng yung sunscreen ba yun? Pero maganda kasi yun. Pero pag nasobrahan naman, ayan, para tayong nasampal. Oh, there's a lot of flies. Daming langaw. Tanggalin niya lang yung mga harang sa gulong. But you're alright now. You just have to go straight. Nakashoot naman din. Oh! When you move on, it moves a little bit. But I think it's alright now. And then you have to move that one, right, Han? Yeah, tatanggalin niya yan. Yung kila Joe nandito. And then yung sasakyan ng kabayo ni Dad nandito. And ayun pa yung mga boxes ko guys na may mga paninda. After ng party namin magla-live selling ulit tayo guys. Kasi pinastock ko dito yung mga iba natin. Ayan, meron din dito. Diba? Dami pa nating paninda. Kaya sa mga hindi pa naka-follow sa aking private Facebook page, Holy Mom Style, please do. Especially yung mga taga ibang bansa except Philippines. Kasi hindi naman pwede magmay yung mga taga Pinas eh. So yun lang. Ayan na, ikakabit na ni Jan yung mga yan. Nakabit na pala ni Jan yung isa. Ayan na, nilalabas niya na. Paano naman? Where do you want me to be, Han? Oh, diretso lang naman eh. Okay, ando na siya. Dito mahirap. Oops! What about the back of the car is off the head? What do you mean? Black thing. You like this? What's that? No, that's enough. That's enough, Han. That's enough. Ay, nah. It's alright now, Han. Right now. That's enough. Hoy! What are you doing? Pull out niya na yung mirror. Para makita niya yung caravan. Kita pa. Hindi natin makita dito sa side kasi naka-ano pa siya. Naka-curve. Okay. Yan. Kita na yung caravan. Ito na tayo sa bahay, guys. Minamaneuver niya na. Okay na. Ayan. Straight na. Yeah. Okay na. I'm gonna get the lawnmower through there. Yeah.
Kasi yung lawn mower, kailangan niyang ilabas before dumating yung ating mga bisita para makat niya ulit yung grass. So ngayon kasi okay pa, di ba? Kakakat niya lang last. Yeah, this week. Okay na, Han. It's perfect na. Inutusan na tayo ni Sir na. Ilagay na to sa shed. Welcome home. Ito yung dala ni Holly nung nag-sleep over sila kila Auntie Mel. Ano to? Ba't ang dami nilang medyas? Siguro binilan sila ni Auntie Mel. Ang dami naman na medyas. Ayan oh. Rip curl. Kay kuya siguro to. May kumakatok. Dito na sila. Who's that? Who is that? Hi, Nak. Oh, did you miss me? Huh? Yeah. Where's your little sister? Just coming. What's that? I got pulled. What is it? Oh, Mr. Bean. Gustong-gusto nila yan ipabili sa akin pero hindi ko binibili. So, si Auntie lang bumili sa kanila. Is it good, chocolate? No. A bit dark. Tinanggal ko na yung aking mga burloloy. Kasi nag-aayos ako dito. Sak, do you need this? No? I'm just gonna ask Holly. Kasi kay Holly, ang dami niya. Halos everyday may dala si Holly ng mga artworks. From, yeah, of course, from school. And ito, meron siya dito. Ang cute, oh. Yung parang paper plate na ginawa niya. Hi, baby! Did you miss mommy? Oh, tumatakbo siya. I miss you. Oh, your baby ko. How are you? I love you. I love that one. Ayan, did you make it? Cool? Where's Kuya? How's your day? How's your stay at Auntie Mel? Hiya! I can... Sak! Oh, but wait, Kuya. What? Yeah, wait. Para mo namang sisirain ng ating glass door. Wait, Kuya. Wait. Hi. Oh, sorry, no. I know, mainit sa labas. Akala namin uulan It dito. was raining Ah. real hard in the morning. Uy. Lalampasan mo na naman It si was Mom. raining real hard in the morning, like. Umulan kanina daw. Really hard? I made the flower. Weird. How's your stay at Auntie Mel? Kuya! Whose socks is that one, in that bag? Animal gave it to us because they don't fit Brad. Oh, from Brad. Oh, Auntie Mel. Mom, look. Dapat pala kay Brad yung pero hindi kasya kay Brad. So, sa kanila napunta. where the rebel bag is? The what? Rebel. There. What's that? Prime. Where did you get the Prime? Auntie Mel. Hindi ko sila binibilan na ng Prime kasi napaka-iyak. Try this one. This one's better. What's ito? Try. Oh no, I don't want to try. What's the flavor? Passion fruit. This one? Medamon. Oh, from Hawaii? Medamon. Oh, Mom, Animal gave us these socks. Yeah. Oh, Kuya, where are you going? Mom, this is Golf? This is a real shark tooth. Oh, look at the... Oh, you can wear it, Zach. And this is TJ. Bro, who drank all mine? Who's TJ? Kuya. Kuya. And this is Kuya. Who drank What's this one? Surfboard, yung kay Kuya. So, ito yung pasalubong ni Auntie Mel from Hawaii. You love... Oh, how's your ano, Kuya? Where's the How's... graduation ticket? Where, Oh, to get Daddy. a Daddy certificate? asking me. No, not yet. That's only party. Hindi pa siya graduate. Next year pa. What's that? Kuya, how's your ano, party? Ha? Good. Yun lang ang makukuha nating sagot kay Kuya. Miss na miss yung miss na miss nila yung isa't isa. Sak, did you miss Mommy? Sleeping. Yeah, thanks. Oh, yeah, they are. Right, take all this off, cool down. Okay. Yeah, can't little hot. Alright. Luto pala ako ng dinner. Tadan, itlog. And si Kuya request niya to. Spring rolls, yung pork. Kasi yung pork, di ko nilagyan ng shrimp kasi nalarasan ni Kuya. Then si Jan, scrambled eggs. Si Holly, bali eggs. So, scrambled eggs din yun. Or omelette. Tapos si Jan magto-toast na lang. So, simple ano tayo, guys. Ayan. Bread. Yun ang dinner natin. Very simple tonight. And meron akong hindi natatapos ang gawain ko, guys. And nalinis ko na dito.
Ngayon naman, magtutupis. So, ayan na yung dinner ni Johnny Boy. Meron pa tayong eggs kay Holly. And si Kuya, may birthday party siya bukas. Paintball yung attendan niya bukas. Sa mo si Sak parang ayaw kumain. Kuya, hard-boiled egg. Ha? Wait, tapos, meron siyang banana ketchup. Tapos nang kumain yung tatlo, si Kuya na lang yung natitira dito sa table. Yes. And si Sak tsaka si Holly magbabath pa yan. I couldn't get the phone. Alright. Alright guys, I'm gonna close the vlog na. Yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Bye. Mag-edit ako. Merry Christmas!